Ayan mga kamamshi, maray na hapon sa Indogabos. Bale, may isi-share ko sa inyo about sa ating coffee bendo machine. 'Di ba? Ang coffee bendo machine natin is magwa 1 year na sa June. Kung hindi ako nagkakamali, June. Ibig sabihin is wala pa siyang 1 year. Tapos nagka-problema na. Buti na lang nakuha na natin yung pinuhunan natin noong December. Bale, 6 na buwan din yata bago ko nakuha yung kinakapuhunan. Tapos ayan, nung Friday, nagka-problema. Bale, pang-4 na araw na ngayon. Ang problema niya is, ayaw tanggapin yung 5 piso kahit luma naman talaga, ayaw talagang tanggapin. Ang ginawa ko, tinanggal ko yung saksak, tapos binalik ko. Unang hulog, umu-okay siya. Pangalawa, wala na naman. Tanggalin ko na naman saksak. Pag naghulog, okay na naman. Pangalawang hulog, wala na naman. Ganon. Halos inabot yun ng... Ayan, nahinto lang tayo. Halos inabot yun ng 5 oras na ganon. Tapos, ayun, tinitingnan ko lang naman siya. Wala naman akong ginawa. Tapos, nung bandang gabi na, okay na naman siya. Okay, continue na. Okay na. Pagka umaga na naman, ng bandang hapon, ganon na naman uli. Tapos pagkagabi okay na naman. Sabi ko, ano ba to? Parang may timer ba to? Nagkakataon talaga tuwing hapon is ganun. Ayaw tanggapin yung 5 piso. Pero yung pangatlong araw niya, naiba yung oras, naiba yung naging umaga. Ayaw tanggapin nung umaga yung 5 piso. Nung hapon na, okay na naman. Tapos ngayon, simula kaninang umaga hanggang ngayon, wala pa talaga. Tapos trinay namin na tanggalin ng saksak, tapos hulugan. Ayaw na rin talaga. Tapos nag-PM na ako dun sa... Nung Friday pa lang, nag-PM na ako dun sa page nila. Kaya lang, 'di ba, pag Sabado, Linggo, sarado. Kaya ngayon lang nila ako na-replyan. Tapos nag-text na rin ako dun sa dito sa Caloocan na pinagbilhan namin ng coffee bendo machine at saka in-orderan ko na mga flavor. Ayan, ang kailangan kong gawin is dalhin ko sa kanila yung machine. Ayan, kasi wala silang home service. Kaya kailangan is dalhin ko doon. Kaya yan, medyo mahassle na naman kasi kailangan is, syempre, yung time, papunta ron. Ayaw pa naman talaga sa biyahe. Hate ko pa naman talaga yung biyahe. Kaya nga hindi ako naglalalayas or naglalabas kasi ayaw ko talaga sa biyahe. Tapos, ayun na nga, syempre, pamasahe pa. Magkano yung pamasahe papunta ron? Hindi mo naman siya pwede i-commute. Walang kape? Wala pa, may sira eh. Kaya ayan, dami talaga naghahanap ng kape. Kaya yun ang gagawin namin. Siguro, hindi ko lang alam kung kailan namin madadala doon kasi nga is may pasok yung asawa ko. Gusto ko sana umaga dalhin para kung gagawin, mahintay namin. Kaya lang, Monday pa naman ngayon. Alang pa-absenin ko yung asawa ko para madala namin doon. Hindi naman pwedeng ako lang magdala doon kasi mabigat. Tapos sa biyahe pa, hindi pa ako, mahina pa ako sa biyahe. Kaya kailangan talaga, baka bukas or sa makalawa, mag-a-absent yung asawa ko para madala namin doon. Sayang din yung isang araw niya. Kasi kung gagawin ko, hintayin ko yung pag-uwi niya ng 4, magpa 5, baka hindi na namin maabutan doon na bukas. Tapos baka ang mangyayari, iiwan namin doon, di ba? Ayaw kong iwan. Gusto ko, pagdating namin doon, hintayin lang namin kasi siguro naman sa isang araw is magagawa nila yun. Madala din namin pa uwi. Ayan, pakita ko sa inyo yung problema. Pati yung mukha ko problemado. Hindi naman. Sadyang ganyan lang talagang mukha ko. Parang sad face. Kaya nga minsan, parang pag umaharap talaga ko sa camera is hingang malalim, exercise sa mukha para maging parang kaya-aya at maging happy naman tayo. Kaya lang ngayon hindi may tatago kasi nga is problema yung sinishare natin, di ba? Ayan mga kamamshi, bali maglalaglag ako ng 5 pisong luma. Ayan, kung mapapansin nyo, dinura lang siya. Ayaw niyang tanggapin. Kahit okay naman, ayan, subukan ko uli. Sinubukan ko uli pero hindi pa rin talaga tinanggap, di ba? Kung mapapansin nyo, wala namang naka-red. Kaya ayan, try kong tanggalin yung saksak. At ayan nga, tatanggalin ko yung saksak, tapos ibabalik ko rin naman siya saglit lang. Tapos ayan, balikan natin yung ating coffee bendo machine. Maglalaglag uli ako ng 5 pisong luma at ine-expect ko tatanggapin to. Pero kapag tinanggal mo kasi ang saksak, nagiging red uli siya, naghihiting. Pero minsan naman is green ka agad. Pero ngayon nga is naghihiting pa siya, kailangan is hintayin natin mag-green. At ayan nga, nag-green na siya. O, diba? Wala naman siyang problema. May tubig, may baso. Subukan ko ulit maglaglag. Ayan, tinanggap siya. Okay na okay. Pero dito sa pangalawang hulog natin, ayan, pagmasdan nyo,
Charan! O, diba? Ayaw na naman. Ayaw na namang tanggapin. Palaging ganito, pang-4 na araw na ngayon. Tapos habang tumatagal, palala siya ng palala. Ngayon naman, kahit tanggalin namin yung saksak, minsan ayaw pa rin. Pero may time din talaga na pag bagong saksak is tinatanggap niya. Kaya yan, kailangan talaga namin dalhin to doon sa pinagbilah namin. Pero siguro hindi pa bukas, baka next day na. Ayan lang mga kamamshi. Thank you for watching.